Hello, good evening. Magandang gabi, magandang gabi. Happy Sunday. Hi, Annalyn Balboa. Good evening. Ah, sino si Annalyn Balboa? Hello, Annalyn Balboa. Good evening sa'yo. Parang bago ka lang sa aking channel. Baka di ka pa dikit kay host. Patamsak naman ako. Pa-subscribe. Taga saan si Annalyn Balboa? Lagyan kita ng jacket, Annalyn. Ah, meron ka ng kulay blue. Ay, yung bahay at para mapuntahan kita. Pastor Ubihas, good evening. Nandito lang ako sa kwarto at nakapantulog na ako. Dito lang ako sa baba. Ay, Diyos ko dahil. Yan. At yung aking laptop ay gumagana. Taga saan si Annalyn Balboa? Parang yung pamangking ko kasi, yung apelyido niya ay Balboa. Baka malapit kayong magkamag-anak ng asawa niya. Alam kong Balboa ay mga taga-Tacloban. Shout out sa'yo, Annalyn Balboa at kay Rusty Ubihas. Ako'y mag-ano lang ng aking mukha. At ako'y patulog na.
alas. Bagay maaga pa eh. Kakakain ko lang eh. Nisip mura na naman. Maglagay tayo ng cream. Tapos na.
Saan ating damit? Wait,
ikot-ikot na. Yan. Medyo malabo na kasi mahina yung signal. So, hindi ko na patatagalin yung aking live mga kaibigan kasi medyo nag-connecting na yung magdi-disconnecting na yung aking wifi at parang pawala-wala ang signal. At ako'y magpapaalam na sa inyo. Hanggang dito na lang. Tama na tong konting sandali lang at ang wifi, ang aking internet ay mahirap. So yan guys, thank you sa mga pumasok sa aking live ngayong gabi. Kay Annalyn Balboa, Heras Obihas. Thank you sa inyo at ako'y magpapaalam na bye.